Huwag ka matakot. Sabi ka na lagi sa amin ko. Ako magpala sa'yo. Hindi ako. Hindi ka na natatakot. Hindi na daw siya natatakot kasi hawak na niya yung kamay ko. Diba, Bem Bem? Ganun. Ganda mo naman, Bem Bem. Ganda mo naman, Bem Bem. Huwag ka matakot. Kapit ka na lagi sa amin ko. Ako bahala sa'yo. Ha? Hindi ako. Hindi ka na natatakot. Hindi na daw siya natatakot kasi hawak na niya yung kamay ko. Diba, Bem Bem? Ganun. Ha? Ganun. Hindi ka natakot? Totoo. Hindi na. Bakit? Kasi hawak ko na yung kamay mo. Ay, Ay, cute-cute talaga ng Bem Bem ko.